Hello guys! Welcome to my channel. It's LazaShine. Mga friend, samahan nyo naman ako dito. Tulungan nyo akong maglinis ng opisina. Hindi ko office to naglilinis lang ako. Nangungontrato ko ng mga offices. So, tingnan nyo naman kung gaano kalinis. So, hope you enjoy the video and come with me. Huwag naman kayo magugulat dyan sa nakikita nyo. Ganyan ang itsura ng office na nililinis ko. Pero alam nyo, kung hindi ito madumi, wala rin akong lilinisin eh. So, nag-i-enjoy na lang ako sa moment ng ganito. Samahan nyo akong maglinis. Alam mo, ang ganda kaya ng pakiramdam pag natapos itong linisan. Makikita mo yung result. Feeling ko sa ganito, stress. Pag natanggal na to, hindi na to yung natatanggal yung stress mo. Dahil lang sa dumi, sa alikabok. Anyway, ito palang office na to, hindi talaga siya sobrang like dumi na may mga stain or anything. Hindi. Ano siya, yung parang alikabok. Kasi yung business dito is yung sandblasting. So, kahit anong gawin mo, maglilinis ka everyday, talagang yung dust ay nandyan. Pero ngayon, nagdi-deep clean kami. It's because nag-check sila ng air circulation nila. So, siguro may problema rin siguro sa vents. So, kaya, ayan, nagdi-deep clean kami. So, hope you enjoy watching. Makikita mo kung ano yung result after. So, enjoy. And stay safe, everyone.
So ngayon, ito na yung itsura ng office. So hopefully yung may-ari nito masiyahan sa result ng office ng cleaning. So hopefully masaya siya. And sana ma-maintain niya yung cleanliness dito. Para naman maganda yung yung aura. Tingnan mo naman. Shine and sparkle na talaga. Yun. Ganyan na yung result. Mawawala na yung sakit ng ulo mo. Maganda na yung service. And look at this. So, kung gusto nyo magpalinis ng bahay, office, washroom, or kung ano yung gusto mong palinis sa akin, call me anytime. It's LazaShine. So, have fun guys. Stay safe. And be nice. And be kind.